channel! Alright guys, isang araw na naman kung saan ay wala kaming tubig. Ayan guys, napakahirap talaga pag walang tubig. Especially ngayong panahon ng pandemic kung saan mas need nating mag-wash ng hands, mas maglinis ang ating katawan, at mas maging malinis sa ating tahanan. Mas ngayon pa napapadalas ang water interruptions. And katulad sa amin ngayon guys, maaga pa lang ay nawala na ng tubig. And kahapon, parang lunchtime, nung nakaraang araw, hapon, and gabi na bumalik. And kaya in-anticipate ko na guys na anytime ay pwedeng mawalan ng water. Kaya kagabi ay nag-stock na ako. Lahat ng containers na meron ako ay nilagyan ko na. But I'm not sure if ever na hindi pa rin magkaroon at medyo tumagal to, kung magkakasya pa rin yan. Kaya kailangan talagang maging matipid ngayon sa paggamit ng tubig. Kaya naisip ko ay magpa-deliver na lang muna kami ng pagkain and hindi na lang muna ako magluluto kasi kung magluluto ako, magkukonsume talaga ako ng maraming tubig sa paghuhugas pa lang ng dishes. Medyo mahihirapan talaga ako, baka walang matira sa stock na tubig na prepare ko kagabi. And ayan nga guys, we're just waiting na lang sa pag-deliver ng food na aming in-order. At ang naisipan ng aking anak ay, ano yun na? Come here. Jollibee. Jollibee. So, nagpa-deliver na lang kami ng Jollibee today. And, ayan yung aming magiging lunch. Actually, guys, hindi pa ako nakaligo. Pero, eto ay nakaligo na. Yung stand up. Hindi ka nakikita. Ayan. So, fresh na siya. Yung mami na lang ang hindi. And, one more thing, guys. Siguro wake up call na rin sa ating lahat to na matuto tayong magtipid ng tubig, sa paggamit ng tubig, and also ay turuan din natin yung ating mga anak how to conserve water at kung paano yung mga ways kung saan ay makakatipid tayo ng tubig, like sa paliligo nila. Katulad siya, marunong na siya kasing maligo mag-isa, and minsan hindi ko nababantayan kung naglalaro ba siya ng tubig or umaapaw na, nag-overflowing na yung balde. Kaya dapat lagi natin i-remind yung ating mga anak kung paano magtipid ng tubig, right? Yes. Yes, always remember ha, huwag magsasayang ng tubig. So, yun nga guys, we're just waiting na lang na i-deliver yung aming food para sa aming lunch. And dyan lang kayo guys, samahan nyo kami sa aming araw. Papunta ng Jollibee. Okay, ikaw na mag-ano. This one. A few minutes later. Kaya nga guys, ay dumating na yung aming order mula sa Grab at sa Jollibee nga kami nag-order ng food. And one more thing guys, let's appreciate din yung effort ng mga nagde-deliver ng ating pagkain because hinahatid nila sa atin ito ng safe. And kasi guys, lately marami rin akong napanood at nabasa na news about sa mga nagde-deliver ng mga pagkain, and then yung customer ay kina-cancel nila yung kanilang order. And isipin na lang natin guys, kung isa sa miyembro ng ating pamilya ay ganito ang trabaho and may experience nila yung mga ganitong klaseng situation. So medyo masakit para sa atin yun. Kaya kung meron man tayong maliit na amount na kayang ibigay sa kanila or simpleng tip lang sa kanila to appreciate din yung kanilang effort dahil dinideliver naman nila ng safe yung ating mga pagkain, ibigay natin sa kanila. And kudos at saludo sa lahat ng mga nagdi-deliver ng pagkain natin. So guys, without further ado, ay simulan na natin ang ating pagkain ng lunch. So I have here my wet wipes para at least punasan man lang muna yung dineliver natin ng pagkain, itong drinks. So favorite Jollibee, syempre no, parang ang mga bata Jollibee talaga, all-time favorite. And we also ordered itong chocolate sundae. So guys, sorry sa itsura ko kasi hindi pa rin talaga ako naliligo. So after lunch na, and ito na yung food. Happy? Let's open. Food. Ayan. Okay guys, first, itong Sopas. macaroni soup. Let's punasan muna din natin. Ayan. Wala naman tong alcohol guys, it's just a wet wipe. And of course, ito yung ating French fries. fries.
Okay. And, of course, all-time favorite na, Jolly Spaghetti. It's all thanks for Jolly. And, umorder kami ng dalawang one-piece chicken. Yummy. Ayan, tag-isa kami. So, dalawang one-piece chicken. And, of course, hindi mawawala ang paborito kong peach mango pie. Meron pa ata ako Ayan. yan. So, tara guys, kain na tayo. Hungry? Okay. Guys, kakain muna kami. Happy lunch! Happy lunch! Bago po tayo kumain, magdasal muna po tayo kay Lord. Lord, ingatan mo po kami mula sa sakit. Kumain po kami ng maayos. Malayo sa sakit ang aming pamilya. I-bless mo po ang aming food. Amen. Let's eat. Guys, tapos na kaming mag-lunch and nagre-rest lang kami saglit para makapag-power nap na si Aldray. And after nito ay maliligo na ako, so may pagkakataon na akong makaligo. And hopefully guys, ay magkaroon na ng tubig para mas makapaglinis pa ako ng maayos. And guys, maraming salamat once again sa inyong pagsama at panonood ng aming video ngayon. Maraming salamat sa aking mga ka-teams na patuloy na nagbibigay ng support sa aking mga premieres and new uploaded videos. Thank you guys. I really do appreciate ang inyong time and effort sa pagsuporta sa aking channel. Yan sila. And of course, gusto kong pasalamatan yung aking mga super chatters. Yan sila. Guys, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at pagmamahal at patuloy na suporta na ibinibigay sa aking channel. And please don't forget to subscribe yung kanilang channel and support yung kanilang mga bagong uploaded na videos. And like. Please share and like. That's correct. Thank you very And hit much. ang mga notification bells ng Okay. channel na to. Okay. So guys, at kung kayo ay bago sa aming channel, please don't forget to Subscribe, like, share, and hit notification bell para lagi kayong updated sa bagong naming videos na ina-upload ng mommy ko. That's correct. Thank you very much, anak, for supporting your mom. Okay, guys, once again, maraming salamat sa inyong time. And stay safe and healthy. God bless us all. And see you on my next vlog. Bye! Goodbye! Don't Thank you. forget to subscribe. Yes, don't forget. Bye, guys! Bye! Friendly reminder to save water. Be water conscious. Ways to save water. Thank you.